Ayan mga guys, ganito po kasimple yung buhay namin dito sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. Kapag panahon po na wala pong pasok, ayan, nandito po kami, nagkakatipon-tipon po kami dito sa farm at tulong-tulong po kami dito sa pag-aalaga ng, ayan, kinuha na ng aking pamangkin yung camera at siya na yung nag-vlog, siya na yung magbablog eh. Yan po yung aking pamangkin na si Jubog, 3 years old po yan, 22 kilos, ayan, from the red corner. What? Ayan mga guys, kainan time na. At ayan, magsasapin lang kami dito ng dahon ng saging. At ito po yung aming ulam, oh. Ayan, inihaw na bangos. Dito na po kayo bumili sa Pakwan Farm of the Philippines ng aking uncle. Mura lang po, tag 10 lang po yung kilo. Dayo na po kayo dito. Natawa yung may-ari, oh. Ayan mga guys, welcome back sa aking channel. Yes, break it down yo. Ito po ang inyong nag-iisang maestro waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at halakakan, of course, yes. And for today's video mga guys, pupunta po tayo ngayon doon po sa palayan na sinasaka po ng aking mga magulang at doon po tayo magla-lunch. Kasalukuyan po silang andoon at nagtatrabaho po ng tangkal. Tangkal, ano ba yung tangkal? Basta tahanan, bahay ng ng mga baboy namin doon. So doon po tayo magla-lunch at nandito po yung buong pamilya namin. So pupunta po tayo, dadayo po tayo doon guys. So tara na, sama na kayo sa amin. Ayan, magkilap shoutout nga pala sa may-ari po ng farm. Ayan, kila Kuya Erning at kay Ninang Margie, Ninong Erning, ayan, Tejero. Ayan, mag-love shoutout po sa inyo at sa inyong buong pamilya. Ayan guys, ito pong lugar na ito dito, napakaganda po talaga. May vibe po siya na parang isang pasyalan. Ayan, dito po yan sa looban, dito sa amin sa Barangay Magsaysay, Lawang Northern Samar. At ito po yung maliit naming barangay, pero ayan, masaya po dito at tahimik po yung pamumuhay ng mga tao dito. Ako lang po dito yung nag-iingay habang nagbablog. Ayan mga guys, tanghaling tapat po at pumarada po kami dito sa bahay ng aking uncle at may gagawin kami dito. Abangan niyo guys kung anong gagawin namin. Basta, ayan, bumaba na kami dyan at papasok dyan kami. Ayan, mag-love shoutout po sa pamilya po ng aking uncle, kay Kapitan Rogelio Servito at sa kanyang buong pamilya po. Ayan mga guys, for today's video, bibili po kami ng pakwan. Doon po sa mga kababayan natin dito sa Northern Samar. Dito na po kayo bumili sa Pakwan Farm of the Philippines ng aking uncle. Mura lang po, tag 10 lang po yung kilo. Dayo na po kayo dito. Natawa yung may-ari, oh. Dito kala may Adel, dayo na po kayo, tag 10 lang, tag 10 lang po yung kilo. Ayan, oh. Oh, sige mama, itimbangin mo yan. Huwag ka dyan malalangkag. Oh. Murang-mura lang po yung pakwan dito. Nandito may dumating, oh. Isa silang mga iska. Ayun guys, bumili kami ng pakwan at dahil na sinabi ko 10 lang yung kilo, ayun, ipinamigay na lang sa amin. At ayan mga guys, palabas na po tayo ng aming munting barangay at ito po dito yung view. Ayan guys, napakaganda po talaga dito po sa aming probinsya, dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar. Ayan, bagaman po napapasok na po tayo ng pag-unlad, yes, ng development, pero tanaw na tanaw pa rin po, mababakas pa rin po na napakaganda po ng kapaligiran. Ayan, no, presko pa rin po yung hangin at syempre maaliwalas po yung kapaligiran, maganda po yung, basta maganda po tingnan lahat. Opo. Ayan guys, ito po dito yung mga palayan. Medyo nang hinayang tayo dito dahil sa kakulangan po ng patubig, wala pong patubig po dito sa aming area, kaya po nakatiwangwang po ang mga yan at yan po ay nasasaka lamang kapag panahon po ng tag-ulan. Sayang nga po kapag sana po magkaroon po ng patubig yung areang ito o yung dito po sa aming barangay, para naman po yung mga ganyang palayan po dito po sa Northern Samar, hindi lang po dito sa aming barangay, ay talagang matrabaho po at magkaroon po ng 3 beses na pagtatanim at pag-aani ng palay sa bawat taon. So malapit lang po mga guys yung aming bahay dito po sa farm na pinapangalagaan, pinapangasiwaan ng aking Daddy Yuhuhu. At syempre mga guys, may live shoutout po sa may-ari ng farm na
pinapakasiwaan po ng aking mga magulang. Ayan, kila Ninong Erning at Ninang Margie Tejero. Ayan, maraming salamat po sa inyong kabaitan na talaga naman pong pinagkatiwala po sa pamilya namin yung pangalaga po sa palayan. Ayan, wala pong upa dyan yung aking mga magulang. Talaga pong napakababait lamang po nila talaga, guys. Kaya naman po, ayan, mega love shoutout po Ninong Erning at Ninang Margie. Sana po lalo po kayong pagpalain ng pong may kapal para mas marami pa kayong matulungan na kagaya po ng aming pamilya. Ayan mga guys, nandito na po tayo at tanaw na po dito yung munting barong-barong po namin. At syempre ito po yung buong kapaligiran, guys. Hindi po nakatiwangwang po ito dahil hindi po nakapagtanim ngayon dahil sobrang init po ng panahon dito po sa Northern Samar. Pero sa mga darating pong ng mga araw, ayan, tataniman po yan ng mga gulay at pakwan, guys. Ivy! Dance, baby! Nagda-dance! Ayan guys, ang ganda po dito sa farm. Oh, dance mga baby! Ayan mga guys, ganito po kasimple yung buhay namin dito sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Kapag panahon po na wala pong pasok, ayan, nandito po kami, nagkakatipon-tipon po kami dito sa farm at tulong-tulong po kami dito sa pag-aalaga ng, ayan, kinuha na ng aking pamangkin yung camera at siya na yung nag-vlog. Siya na yung magbablog eh. Yan po yung aking pamangkin na si Jubog, 3 years old po yan, 22 kilos, ayan, from the red corner. Ang batang to talaga, ambisyoso. Ayan oh. Oh, siya daw na maghawak-hawak ng camera at ako na lang daw yung mag-voice over. Ayan, ginulo-gulo, basta ginugulo niya yung ano. Grabe ang pamangkin kong ito, si Jubog. Ayan mga guys, kainan time na. At ayan, magsasapin lang kami dito ng dahon ng saging. At ito po yung aming ulam oh. Ayan, inihaw na bangus. At syempre mga guys, meron din tayo ditong adobong manok. At ito po yung kapaligiran dito. Ayan oh, tingnan niyo, ang ganda naman talaga guys. Grabe. At ito po, mayroon kami ditong tubo. At ito po yung aming munting barong dito. Ayan oh guys. Ito po dito oh. Wow. So maliit lang po yan, may taas po para po tulugan po doon sa taas. At yung dining area po namin dito po sa labas. Dining area talaga. So guys, ito po at Magkakamayan Island kami dito. So balak po sana namin mag-boodle fight, kaso nga lang maliit po yung aming lamisa. Kaya ayan, mag-ano na lang kami, mag-boodle fight na lang kami sa kanya-kanya naming mga pinggan. Opo. Ayan oh. Tapos meron kami ditong pakwan, yung nabili namin doon sa aking uncle. Mega love shoutout na halos ibigay na lang sa amin. Ayan, mega love shoutout kay Papay Bio. At nako, yung mga pamangkin ko talaga oh. Yan si Jubog, yung pamangkin kong 3 years old, si Bibi Kai at yung aking bibi kong. At ayan na yung aking kapatid na si Mana, siya yung nangasiwa dyan na mamahala siya. Siya ang general manager ng pagkain at siya na yung nagbibigay ng mga pinggan na may mga kasama ng ulam sa amin lahat. At syempre, nandito ako, pumwesto na ako dahil manginginain na tayo guys. At ayan oh, unang subo ko na ipinakita ko sa inyo yung aking pagkain ng pakwan. Yan po ang pakwan namin na yellow corn. Yellow corn, basta yellow yung kanyang kulay guys. At syempre, nandito na po, magsipagkainan na po yung buong family po namin. Because we believe that basta kapag sama-samang kumain, sama-sama ding mabubusog. At syempre mga guys, yung aking nanay na nagpariban, siya yung nagpapahuli dahil siya yung inang mapagkalinga at basta mahilig magpahuli. Ayan guys, dahil baka daw maubusan ng kanin at siya na nga yung magdadasal dyan para hindi daw maubos basta-basta. At ayan yung aking bibi kong oh, ayan oh, sinusubuan na ng kanyang mami kong. At narito na naman yung nanay kong nagparibando, nag-aalaga, nagbabantay muna kay Bibi Anika. Ayan mga guys, ito po yung gustong-gusto ko po dito sa probinsya dahil ayan, presko po yung hangin, sariwa po yung hangin, maganda po yung kapaligiran at maganda po yung tanawin, tahimik lang po yung buhay. Medyo ngayon lang po tayo nag-iingay dahil syempre nagbablog na po tayo, pero mga nakaraang mga panahon po, ganito po kasimple talaga yung buhay namin dito sa probinsya ng Northern
Southern Samar. At isa din po ito sa gustong-gusto nating mangyari sa atin guys. Kahit hindi po tayo mayaman, basta importante po masaya po yung ating pamumuhay. Hindi man po tayo sagana sa pagkain, sa mga bagay-bagay. Ayan, at least sagana tayo sa magandang samahan ng pamilyang Pilipino na nagkakaisa. Ayan, yung bubong namin may butas na.